Yan, so pauwi na kami ni Mrs. Ala, baha. Baha, ibig sabihin malakas ang ulan kanina. Tapos ang init, biglang uminit, no? Malakas ang ulan kanina, tapos biglang umilit. Nako, sana naman yung mga kapatid nating rider. Alam nyo, pagka ganyan ang panahon, yung init ulan, ano medyo mahirap sa sitwasyon ng mga rider, mga delivery rider. Mahirap kasi natutuyo na sila ng ng basang damit, tapos pagpapawisan ulit, tapos matutuyo na naman. So pag ganito ang panahon, yung init ulan, yan tulad ngayon, napakainit, pero kanina malamang malakas ang ulan kasi bumaha dun nadaanan. Nakita nyo naman sa camera, bumaha talaga yung kalsada. Ibig sabihin malakas talaga yung ulan kanina. Although hindi ko nalaman na naulan pala kasi nasa loob ako ng opisina So yun nga, kung ganyan ang panahon, sakit ang aabutin ng rider. Oy, shout out mamahaling gasolina. Hindi ka na ba kinikilibutan dyan sa sinasabi mo? Naanan natin to, ang laki. Mainit talaga, oh. Tumatagos yung init sa jacket ko. Yan, so hindi ko alam kung naririnig pa rin ba sa audio yung mga tunog ng motor, sasakyan, kung malakas pa rin ba. Mamaya re-reviewin natin, tapos isasama ko sa pag-upload, no? So sa mga nagbabalak dyan na wala pang budget, nagbabalak na mag motovlog, makakatulong sa inyo itong content ko. So gumagamit ulit ako ng cellphone. Ang gamit ko ng cellphone ay Huawei. Tapos yung jack. So yung mic, yung external mic na ginagamit ko ay yung headphone lang. Tapos pinutol ko yung dalawang yung kinakabit sa tenga. Kaya naiwan yung cord at saka yung microphone lang. Yun, traffic na naman. Dito tayo. Yun, traffic nga. Dito lang yan sa may interchange. Uy, sarap ng mami, oh. Sarap talaga yung mami niyan. Lalo na pag yung patapos ng ulan. Sumingit si Kuya Honda, oh. Kawa Kuya Honda, huwag na ulitin yan. Hulo, gumamit ng Skyway, oh. So ito na naman po tayo sa, syempre may kigamit muna kami, bike lane. Oh, malakas talagang ulan, baha pa din, oh. May naiwan pa rin tubig. Pero matindi na yung sikat ng araw. Talagang malakas nga ang ulan kanina. Hoy, yung best friend nating bus, minibus. Wala, traffic talaga. Ang dami dala ni Kuya, oh. Ayoko dyan, dito lang ako. Mahirap na.
Huwag tayong dadaan sa gutter kasi para sa mga tao yan eh. Nakakaya naman sa kanila. Gutter na nga lang, agawan pa natin. Peace. Saka mahirap na mamaya matikitan tayo. Grabe oh, yung dinadaanan namin oh. Parang ano na siya, yung pinakakanal. Yun. Oh, mukhang mapapadaan pa talaga ako sa gutter ah. Nako, no choice talaga. Sensya na. Tatawid lang po. Hindi naman magtatagal to eh. Tawid lang naman tayo, gawa ng kotse. Yan. Ang galing! Ang galing! Ang haba ng traffic niya, no? Oh, may tubig talaga. May tubig pa rin. Yan si ate, oh. Grabe eh. Grabe traffic. Dito tayo sa lilim. Yan po, na natin yung truck. Mamaya na tayo overtake pagka safe na. Doon lang naman yata yung traffic. Uy, bakit nagkurbada na naman? Back to ano na naman tayo. Devil Sea.